Sigerman. For our today's video ay papakita ko lang sa inyo yung behind the scene ng paggawa ng aking second intro at kasama ko rito mga kaibigan ko. Si Direk Ivan. Si A, ang makeup artist. Skyger, siya ng aming location manager. So, this is our set. Meron lang kaming green screens, tapos ito lang, ring lights lang na konti. Tsaka itong camera ng phone ko. Alam nyo, mura lang yung rent, libre lang. Ayan. Walang bayad yan. Mga supportive. Pero pasikatin nyo yung kwarto ko. Direk Ivan, ano bang gagawin natin ngayon? Wala. Ayusin mo naman. Ayusin mo naman, bilis na. Ano naman si concept Direk. lang. Sa motion graphics, ganun. So yun, bago kami mag-shoot ng intro namin sa green screen namin, syempre dapat medyo fresh muna. So magpapang-makeup ako kay Binibining A. Promote mo na yung YouTube channel mo. At please subscribe to my YouTube channel, Binibining A. So ano bang makeup look natin ngayon? Simple lang? Simple lang, katulad ng akin. Parang matang Baba mo. Parang mali yung hawak niya ng camera. So guys, we're done with our shoot ng aking intro kay E naman. So, papakita ko na lang sa inyo yung final video ng aking intro.